So mga araw, magluluto po ako ng igado. So ito, yan yung puso at yung laman ng baboy. So imamarinate ko ng the whole night. Then yung bukas ko titirahin yung atay tsaka yung intestine. So ngayon na hugasan ko na mabuti, tapos inano ko yung tubig, so ilalagay ko na dito. Ilalagay ko na yan. Tapos meron akong pineapple juice na Del Monte. Pasensya na ata, wala akong yan. Ilagay ko ng pineapple. Ayan. So 1/4 ng ito pineapple, tsaka nalagyan ko ng ang tawag dito, suka at apple cider vinegar. Ayan. So mga kalahating cup. Tapos ayan, mamarinate ko siya, tapos the whole night lalagay ko dyan sa sa ref. So bukas, ito yung preparasyon lang para sa igado ni Aro. Yan, maraming salamat pala sa mga nanonood ng aking vlog, at saka sa mga nag-subscribe at yung magsusubscribe pa. Maraming salamat po sa inyo, at sa mga nagko-komento, sa mga nanonood, maraming salamat po. Yan. Siya mga slanting yung ko. Pagkakat nasa na ako, atay. So ito mga araw, ito na yung narinig ko kahapon na hiniwa-hiwa. Yung heart ng baboy, tsaka yung tawag dito, laman, tsaka may taba-taba. Yan. Tapos pinapakulang ko ngayon tong yung intestine ng baboy. Yan, laman loob. Tapos ito na yung atay. So gagawin ko, hugasan ko, tapos bababaran ko ng suka. Yan mga araw, o diba? Oo mga araw. Yan yung ingredients ng aking igado. Yan, may toyo, may pineapple juice, salt and pepper, tapos bawang sibuyas, at saka jalapenos. Wala kaming yung sili na pang sinigang, tsaka laurel, tsaka green peas, sili, carrots. Ayan, yung laman loob, yung intestine. Tsaka binabad ko to sa suka. Siyempre may suka pala. Ito, kalimutan ko ilagay. Diba? Yan si suka. Ito si yung heart and baboy. Yan mga araw, salamat sa mga nanonood. Maraming salamat sa nanonood at magsusubscribe pa
Okay, sa mga bagong nanonood, mag-subscribe ho kayo. Oh, di ba? Si Aro ito. Yan oh. Si Aro, oh, long hair na. O di ba? So yan mga Aro. May mantika na yan, oh. Oh, canola oil pa mga Aro. Oh, tapos unahin ko tong ano, itong laman loob, yung intestine. Yan. Puputukin ko yung intestine mga Aro. Takpan ko muna. So yan mga Aro, pinaputok ko lang siya. Ito yung intestine version ko to mga Aro. Naimas datoy ni Gado, ni Aro. Yan. Tapos lalagay ko na yung mga bawang, saka sibuyas, saka yung laurel. Ayan. Medyo okay na. Medyo brown na. Diba mga Aro? So start and begin. Ito muna ang bawang. Bawang muna. Inuna ko yung intestine para medyo parang chicharon siya. O, tapos sibuyas. Tsaka yung laurel nilagay ko na rin. Tapos yung ang tawag dito? Yung sili. Yung sili. Tapos takpan ulit. Okay. Tapos ito na. Tinanggal ko yung sabaw mga Aro. Yan tinapon ko yung pinagmarinitan ko. Yan. So, gis ko muna. Tapos lagyan ko ng paminta. Takpan. Oh, ayos. Oh, yan. Wow. So, lalagyan ko ng konting sili muna para pampasarap. Ayan. Ayan, so itong itong agigado, hindi siya kompleto, hindi kagaya sa Pilipinas talaga. So ito ilalagay ko na yung atay. So ang nilagay ko lang intestine, heart ng baboy, tsaka laman, tapos may medyo taba, tapos atay. Yan.
Toyo. Pineapple juice. Toyo. Tapos seasoning. Yung oyster sauce, tsaka cooking wine. Konti pang toyo. Ayun. Yan mga aro. Palalambutin na lang. So, hindi ko pa natimpla ng asin. So, ito, after 30 minutes, nalagyan ko ng asin. Tsaka anong tawag nito, patis. Yan. Tapos konting brown sugar. Tapos lalagay ko yung sili. Yung sili. Tapos ito na rin, sili din. Yan. Palambutin ko muna mga araw. So ito mga araw, malapit na matapos. Lagyan ko ng konti pang ang tawag nito, suka. Ang paasin konti, tapos carrots, tapos itong green peas. Ulit. Oh, diba? So yan mga araw, tapos na. Ayun, oh, diba? Yan ang aking igado. Oo. Ang igado ni Araw na imas datoy.
mananamya ya lutok. Ya sulutok. So maraming salamat sa mga nanonood, sa subscriber ko, at sa mga magsusubscribe pa. Maraming salamat. At minsan busy ako sa may ginagawa ko at hindi ako upload agad. Yan. So yung mga araw tapos na. Maraming salamat. Salamat ibalbalagod si kayo namin kanayon. Aming tagad Pangasinan. Salamat. Thank you and stay safe and healthy and God bless you all. Bye.